Ikaw, anong trip mo? Yes, nagbabalik po tayo sa programang Love Trip. Kung saan na naman ang trip mo, mapa sports trip, road trip, food trip, sound trip, o kung anumang trip yan ay sasakyan kita. I got you, baby. At dahil ngayon nga, ang usapan natin is all about the love trip. Kanina nagtanong ako sa ating mga kabisyo, online and of course on air, kung pagdating sa usapang pag-ibig, kung ikaw ba ay lulugar o kung saan nagtanong ako kanina kung ikaw ba'y may karapatan magselos kahit wala namang kayo. Mainit-init pa no? Alam mo, merong iba nagsabi, oo, kasi nag-i-invest ka na ng oras sa kanya. Meron namang iba, ay hindi, kasi nasa stage pa lang naman kami ng getting to know each other, so bakit siya magsiselos? Alam mo, mahirap yan mahirap talaga. Kaya ngayon pa lang, bigyan mo na, definean mo na ng something niya kung ano man yung nangyayari sa inyo ngayon. Kasi habang tumatagal, mas lumalalim. And yun yung mas mahirap, di ba? Sige na nga, magbibigyan na kita since nandito na rin naman ako. Magbibigyan na tayo ng tips para alam mo kung saan ka lulugar tuwing nagsiselos ka. Siguro number 1 tip would be, dapat meron kayong open communication, diba? Tanungin mo siya kung you're exclusively dating, kasi kapag ganun, alam niya na siya lang yung kinikita mo. And kapag ka ganun, baka mamaya kasi kapag ka umaga, tapos kapag umaga siya yung kinikita mo. Pag gabi, iba naman, ay wow, my morning at night shift, very workaholic. Number 2, you have to manage your expectations. I-level mo lang sa lalim ng pinagsamahan nyo yung expectation mo. Mahirap naman kasi baka mamaya pag sobrang binaon mo, magdugo. Baka mamaya pag masyadong binaon mo, syempre masakit yun. Masakit habang tumatagal. Mas napapalalim, mas napapasarap ang samahan. Number 3, you have to trust. Itatapon na. You have to trust each other. Ito, importante itong trust na to Siyempre, bukod sa magbibigay siya sa'yo ng protection, sa safe... Ay, iba pala yun. Siyempre, importante yung trust kasi bukod sa magbibigay siya sa'yo ng assurance, mahalaga rin na meron kang tiwala sa partner mo. May tiwala ka nga sa kanya na hindi ka nabubuntisin Yun pa kayang napatingin lang siya sa ibang babae, feeling mo inagaw na siya sa'yo. Ay, wag ganun! Diba? Alam mo, hanggang ngayon kasi mahirap din i-manage ang ating emotions So, kung alam mo sa sarili mo na may karapatan ka magselos, na pag-usapan nyo, na ganito yung sitwasyon nyo, you're exclusively dating, then go for it. Pero kung nasa lugar ka o nasa sitwasyon ka na hanggang ngayon hindi mo pa rin ma-define kung ano yung relasyon na meron kayo, ay, wag na. Pass the message na. Wag ka na magselos. Wala kang karapatan, Ben. No. Ay, nako. Hirap. Ang hirap mag-effort. Sa mga taong hindi ka naman sigurado. Sa mga taong hindi naman sigurado sa'yo. Pero ito, sigurado ako na matutuwa kayo pag binanggit ni DJ Maratoni ang ating mananalo for Love Knows No Boundaries. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Yes, this is it. This is the perfect time para i-announce kung sino ba ang nanalo para sa ating Love Knows No Boundaries. Mamaya po pagbalik ko, ay i-announce na natin ang ating winner, ang ating lucky rider. Balita ko isa siyang Move It rider. At talagang fan ng Love Radio. Kaya naman kuya, kung nakikinig ka,
Tuto ka lang hanggang mamaya, 6 o'clock. Malay mo, mabanggit ang pangalan mo. Tuloy-tuloy lang sa pakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!